Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigatyo amin nga sa pada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan na Sitio Lobot West, Lawag City, Lagos Norte, Philippines. At ito'y nga sumangbay manenti programa. Dear Manong Nene. Kanito iti pagkayam nyo ni Manong nyo Nemi Ruiz, kumapakablaw iti nimbag nga oras, nimbag nga bigat, nimbag nga aldaw, ti padaanan nyo papagayam ti pagkasalitaan ni Albert. Ni Albert, kunana iti kapsyon tayo kat saan kano abasol, tinakurapay, timayanak anakurapay. Ngam dakkel kano nga basol, tinakurapay amatay. Apa nga ta? Uwan, apa nga ta? Basol, ti natay, umuno nakurapay nga matay. Uwan, nakunadagat, apa nga di mo inaramat, tibiyag, inted kang kanapo Diyos, tapno umasenso ka. Yeah. Papagayang padanan nyo natang napakasalita and please share this program. Share. Sagudahan nga ti surat ni pagayam tayo nga Albert, saan kano nga basol, ti may anak kurapay, ngandakkel kano nga basol, tinakurapay amatay. Kasano da ito eh? Sagudahan nga ti surat ni pagayam tayo Albert, dear Manong Nemi. Idaddan puot ko Manong Nemi, nariknakon tirigat, nariknakon ti kinakurapay. Agnahed kamlaeng iti makun ko nakakalapaw, wano ubong kalapaw, wano kubo-kubo. At damat ka di pa nakasalas na, kusina na. Kaya hindi kita nabingay-bingay nga silid, Manong Nemi, nga kortina lang ng babait. Makital-talon lang ni tatang, idinto taninanang, kumporme timabalin ng itulong. Pamataudan iti kwarta, kasapulan mi Manong. No saan nga pa nagkaapit, tapa nagmumula, pangalaan mi nga ro ti pagbiag mi. Kumporme ti tama Manong Nemi timabalin nga panglakagan datatang kaninanang tapno at dama isaang, tapno at dama sida. Numunak at nagsasaruno kami, nga imputot ni tatang nga inpasngay ni nanang. Nagsasarno kami nga limang kakapsat kat siyak tinauna Manong Nemi. Idadan puot ko adan nilindang ading ko nga aywanak. Aywanak peleng nilinda Manong Nemi si Maruno ni ading mi nga Lydia. Idada kon elementarya Manong Nemi, pagpagnaak manipod iti kalapaw mi, lasatik ti taltalon, maging makadanunak, iti elementarya iti barangay mi. Si Maruno, ti pada kalalaki nga putot ni tatang anak ni nanang iso dito ni Tomas. Agraduara kay din elementarya Manong Nemi, ideadan ni Gino, ti Borodok.
paunayin. Manong nemi maturturak tirigat. Ano makaringak tibigat. Kuna ni nanang kanyak. Ay, Albert, aywan na kita adim. Ringay mo dan, asikaso mo dan. Na no makaluto ako makantay ton. At dumating ni tatang mo, gapot talon. Nga nang iway-iway ka nagtari kantay, oh. Sa akin kan tumata nagbasa. No sana kagbasa manong nemi aywanak na kita adim ko. Nadasan ka basta pagkapasulak. Bugkaw dito, bugkaw dito. Ibagatak, awagan na kita. Laglang, turpe. Katangkan ti ulok. Ayayam lat amok. Kat siyempre noong tandak na naroon daw mautan ni tatang no jak maewanan di kita adik, jak matungpal di kayat ni nanang manong nemi. Masurunak no kasta nga bautan na. Abay, pungtot ka! Nasakit, tinaki mo mabaot! Aming kas na tibiyag tayo, Nanang! Amos na kakasi kailangan rin ng mangmanggad. Nakanado pala yung putot siyo. Iti kasto nga kadumi, namnamayan nyo, may kanta kami tiran niya masakmayan. Na makapagturpusak doon elementarya, makapagbasak pa yung tati high school. Namimbilas na kumano, saan na kami nga anak? Manong namis ang kung atamat nga ta, ibagati ka si Jayang ipukaw ka na gitinaganak kanyak. Taray takit pakagitaan, ti kaawan, ti respeto kadakwada. Nga sino ti saan nga mapunuan? Sino ti saan nga agmuler ti panunot na? Awan na puros ti pakariknak, iti ragsak. Kan kanayon nga kirkiraos ti tiyan mi manong nemi. Nulapsan mi tagsao. Di mi payin makumpleto ti mangan, iti mamintlalo ti may sangal daw. Idin to manong nemi ta damat na kiti makitkita mi nga nasya at ti kasasaad na. Nagpintas ti arwaten da, makapagmerienda da, makapagsidada ti naimas. Kinagpreso naman ng nemi, ang nakaragragsak kami ngagkakapsat, no, damadamag mi ngagpadaya. Tamapang kami makidaya. Kaslareta talagang aginggat karabukob. Numabalil na kumakit at apay pagreserbahan mi para ito sumarunong nga pandangan. Tapno di kas tagata sa amin nga problema. Had ako malatay pagreserbaan iti makan. No, at napadaya manong nemi at siyempre. Kanam, aging gana kayam. Mangyawid ka pa nga manglimad, nga mangyawid, mangisupot. Ngamin doon awan man yung tagpadaya. Hindi naman yun. Manong nemi, papasulik na tatang kaninanang. Nang. Abi ngamin gusto tibiyag tayo. Abi ngamin na nag-asawa kayo nga hanyo plenanot pamilyayo. Abi di kita dumagtag at napintas ti balay da. At dalugan da. Napintas tarwatan da. Naiimas di kiti kanin da. Datay nga ay. Ultimo nga native nga manok. Di yung kayo tagparti. Isupe kano. Isupe yung ilako yun. Tapos na da kwarta. Padasan di kumamat. Sida ti native nga manok. Tarakin tayo nga ay. Tarakin tayo nga kalding. Mapanyumit ilako. Ibas nga partin nyo nga. Sida tayo kumamat. Nga granrenek tayo. Tarakin tayo nga aso. Mapanyumit ilako. Tapos na may gaman nyo kwarta. Titpartin nyo. Tapulutanin tayo kumamat. Nakadaado nga reklamo kay di manong nemi. Tinagtungpalan na gabutasaan kung maanusan nga ayawanan di kita dik. Gabutasaan takmod pero mapagbasa ti high school manong nemi. At dahil nagiti gundaway ng agtalawak. Mapangnak, karikitay amamok nga kiniskola iti elementarya, kinaraduara iti elementarya. May sa katakwa manong nemi ni Bobby. Hello, Bobby. Hoy, Albert. Abay. Rangan? Abay, di kagbasa. Napikan ka. Bobby, din tultuloy mo ito nagbasa. Sikan sa laing kinaraduaran mit, ha? Elementarya nga hangagbasa. Saan ako mga makadano ng sa G.L.I. Ngayon yan ti high school. Di patinggak lang ti elementarya at barangay tayo. Abay, di nakapagbasahan na tatang ginanang mo. Pangalan na ko mga ron mo, pagpabasa na kanya. Nakakutputong ka pa yan. Nagasan nga dyan nakutong. Maturtura ko ulit tirigan. Sakit, mati na sustansya nga may paunag. O rin nangangan.
Iso nga rin pinilik dito ta, barbareng pakanan na. Mga tamang kita tan, natakaliban, kanta dyan adobo a karne nga, sindami. Ama, adobo a karne, baboy. Umay ka natin. Pagtungpalan naman ng Nemi, agtalin na edak to ti ayan da babi. Kompormento't mabaling ko nga may tulong. Wan, Sabado ken Domingo nga anda ni babi. At ayam amunak nakmat nga gayem nak manong Nemi best friend na. Kadita duwangal daw nga kaadak manong Nemi libre kanek. Kan pagturugak, naiimas lahat si Dada. Kasta ulit ipandangan ko manong Nemi, mas daod Laka doon ti barok, mga barok. Kas lakala, nabayag nga saan nga nang hanti adwa. Kasta nga peso tata, tanakurapay kamlaeng. Ngayon di ba pala nagbasa manong Nemi ni Bobby, ijay sentro, ta agkas-kasara nga dyan, ta medyo adayo. Anong nga rod, Albert, di mo kunain nga, talinaid ka pa lang dito Nuwan kin mabaling ko ma. Saan Adda ka lang dito, tagapot addaak. Itatama pa sa agbasa na gata. Agkasarak mo sa jay, di agawid kan. Kung ka na nga rin natatang ginanang ko, no, apin handakad to Nakalakan sa amat ng tinayon, pakpakan ng mikininanang mo, kung na nga rin. Kasang kami batamak nang. Ngayon, taltalo kam lang kakamsan. Sa gagangay mo lang empleyado niya, tatang ko. Di sapo lang nga rin sa bali man ng papanak. Agawid ka kaminan. Alahan. Sapsapulong na kaitan natatang ginanang mo, matanda na ganda. Kas namat na nagrekapsat mo. Inobradak nga yung may ngagpeso manong Nemi nga sinapul ng sandala nga mo gusto din yung tayan ko. So nga nagawid akmat lang ka rin nga aldaw ti Lunes man. At akong dito balayan sakbay ti pangal daw. Hindi makita nak ni nanang. Ha? Adakan! Unang. Ha! Kunak wala no. Hanggang sumangsangpet na di mo maano sa tirikat. Naprapalam ti duwangal daw, ha? Ito yan, kas kinaro duwarak. Kaya katikapin nga din nagtalin sa jay. Tapos saan ka nga nahayon pa nga may lakam na kasta kapanangan. Inanang mit. Imbes ko manging katulungan ni tatang mo. Di tatal-talon. Napialang no anyaman ti may tulong mo. Agreklamo ka ka din no. Api ka sa tibiyag tayo. Api nga mga nainak tayo nga nakarapay. Albert, saan nga basol no nainak ka man nga nakurapay. Ngam tinakil basol, no itulok mo, nga matay ka tibisin. Nakalabason, nakurapay ka nga matay. Abi nga di ka, agtrabaho. Nakil kan, barito kan. Sige. Tulungan nak. Itulong ko nang. Agimarit. Dandanin sumangpet ang nagkakapsat mo na panagbasa. Dandanin ba't ang sumangpet ang tatang mo? Nating manin. Nagpimas tinatang. Di mo damagan no sagpaw na? Awan sagpaw na, amo. Adda, tinunong tilapia. Naimas Siya mga rute agabraw na. Kaya naman ti kursunada. Tanususuruan ka magagluto. Manong Nemi siya kung tinangisagan na ti kasarula. Dinanumak in pang kung tinatuno nga tilapia. Medyo inangar ko. Sa kubinong kuungan. Di mabuguan nun, nagburagan. Inikat kong di tilapia, manong Nemi, inlasing kon. Sa ko inpisukin manong Nemi, di marunggay, nga dasaluyot na. At apay sabong ti karabasa. Kaadok manong Nemi, ti diguna. Oreta, nasabor na di. Tinunong at tilapia manong Nemi, nga nagsagpaw. Amo di timplay. O ala, naimas, ang kani? Hangkag bitbitsin. Hanak man nagbitsin nang, gabot at nasagpaw na. Gato'n, tamay sa ora kahit magbitsin, ako bitsin. Kahit dumat-gatang ni bitsin. Abag sumatan nga sumangbat manong Nemi, nagiti kakabsat ko, neta na, mabisindan. Gusto ko na pelingit na nagnag na.
Namatin ni tatang manong nemi kat nagsasawang kam nga nangan. Nagkaldo kam ti ko ti bulong ti marunggay saluyot kan sabong ti karabasa nga nasagpawan ti maysa nga dakkel ti nuno nga tilapia. Nagpipingitan mi manong nemi ti sagpaw nga tilapia. Ken nagigup kam nga itidigo na manong nemi. Ama, nangimas ibag man dadakan manong nangimas ti lutom kat. Wan, addan ni manong yo, ngimtsak lamon ton ka ano man nagpukaw. Agan anos kayo anak ko. Mga asin na po Diyos. Barabareng umasensun tumalat piyak tayo. Nang, kasano nga pang ad-asenso na? Kas kanya. Diyak man makapagturpos, diyak man nagbasa di high school. Di na kung mapagbasa di high school. Nung mapagbasa na di high school, siguro, kayak tungatamot din nga, magbasahin ti maging iti college. Kata tumulong ka tanto na umay nga pa nag-open kat agbasa kanton. Naladawin. Ano ka naladawin? May salatawan liwat mo? Tumulong ka kinitatang mo. Conforme di babalin ito kit dita. Madlat asensote kami no ray taltalon ta lang nagbasit taltalon ni tatang. Ay, Albert anak. Oray basit. No amin nga mabakansyan nga daga. Ket makuritan, muna makuritan. Matukitan, ado. Apa yung sandaay ka nga sandaay? Agbabawi ka no apa nga nainak ka? Sabi kami nainak ka nakurapay. Ket sino pabasulam da kami kininanag mo? Apa nga din siya ganahan ti pamilyayo? Doon nga reklamom. Hamong itulok. Yan tangang sikat inauna. Lalakit kinataom. Noan nga man ti bidot mi kininanang iyo. Dakin ati makamong mangator. Amo yung tirigat. Agsalukag kayo Uri kasunod pa nagsalukag tatang. Naging kaaklat elementary. Tulakit among. Saan ka napuputan? Di ba naglamas? Di ba nawen manon na sa anak lang nga nagbasbasa talagang awan nagundaway ko. Dulungak man ni tatang, manunaming, manumatlat may tulong ko. Awan lat at nakita nga senso manong. Aging kang idagbaro ako, manunaming, at dami nangayap kanyak. Albert, padok. Tata. Agpating ka kadilaang iti tal-tal. Pero kumamatan no, adatarakin mo, no, natagtagit, awamit. No, adamulam, apitem, agmulakan tumanin. Pabali mo matig, sobrang construction. Makagsuso ang agbatil. Kabailan takil man tibagin. Napiksa ka ba? Gagangil at sweldo. Sa naka 250 ti may sangal daw. Ti may sangal hawas, makaigam ka. Nang, papanak. Dahil tangarod ti kung kunamik ang kaanak ko. Nasa mo nga sa pulen, isod dumanong keng ka. At ano sinapol mo kumahan, napang ko nagpaspres, agdamag di mabaling nga magtrabaho ita dinanon na kan. Nadamog ka kami. Nga adakad dito yung hangan ng hanan nga nagbasa kitak karagiti kapatadam kita, dalakil kayon. Umayak man nga tata. Ana dagiti nasken nga saganak. Ada palayo, awan Ima-ima kalata nga. Sala. Ito no Lunes, adan to may mga alaking gato nga pagluganan niyo. Ha? Makalawas. Bumalong mo makalawas nga balon mo Sa nga gudwa nga bagas. Manukad ka ng timesa nga lawas timesa nga tao. May sa tao. Ang pengarot, ang pangalak ko maharot tata. Alalala, syakton ti makam mo. Asali ni Dexon tulatan. Alam ang harot tata. Nanang, dan pagtrabaho alawan na ako, kada pagtrabaho agan anod ka. Di o, nagagling agbambanog. Kaya na, no, agsweldo ka anak ko. Sabi ko mata, dakam to kinitatang mo, kinanang mo. Dakam ito kadagiti kapsat mo, tumalagip mo.
manong nemi jak pinaganan jak kwarta. Impalagi pinagdanagan na kanyak. Ngay suntukano, iti panunutek. O ano na, tibagay ko na't panunutek. Nangrugyak nga rod manong nemi, ti panabunag ti semento, hollow blocks, panagbatil iti semento. Oh, agrigat. Parming aglingat ka. Talagang ipakat mo aming nga pigsa. Mangrugi kami manong nemi, iti alas 8 ti bigat. 9, 10, 11, 12, 4 nga oras. Santo alauna, 2, 3, 4, 5. 8 nga oras manong nemi nga diretso nga trabaho. Break kam lang iti 15 minutes. Iti alas 10, kastaman ti alas 3 ti malam. Sa iti malpas ti trabaho, deta, ina na, at damat sa bali manong nemi nga naranta nga paraluto. Ito naman kami, noan niya tinaisagana, nating lata, at damat lata, karne mat ang pag-inagawa ming obreros. Umuna nga pa nagsweldok manong nemi na patil muna. Awan deduction mo. Ay, anda tata. Awan di contribution ko ito ay makalawas nga kinanmi. Alagat kinto maminsan nakit makalakan ton. At damat kwartam nga gatang mo. Libre lang tayo dyan. Gawa nagtata. Ala, ore aon dito mang sukon kayong kanulonas ha? Amumutin tumayam. Makamukan tumatin di pagpletem. Tayo dinamo kit libre. Tata, agagagat ka Albert. Ha? Kandi mo liplipatan na tasweldom. Salimot matam. Hamo tultula din dagiti ko na nga one day millionaire. Agtrabaho dati inam nga aldaw sa danto gastusin ti kwarta dat may salang nga aldaw. Lunes aw man rin. Iti makawid ak dito'y balay manong nemi intang gaya dagos ni nanang tidakulap na. Ano na tanang? Kateswald man ako. Ala, lapikin ka anak ko, tisikat ay naon na kat makatulungan ka na kami kinitatang mo. Ano niya nga rin ti kwartang itid ko? Kat, igatang ti bagas, sabon, naging masapsapol tayo. Kat, tingarot para kanya. Kat, mangilasin ka matin ti para kang ka. Ti makalawas, ti pagpletem, ti balunem para ti indam nga aldaw, nga panangan nyo. Diyan mabati, itan mo kanyak. Para ka na tayo. Karang hindi kakabsat mo. Ito maminsan nga managswaldom, alakit gumatang kan tumatin, di barong araw man ako. Ano sila anak ko? Kang kanay latang harta kastoy. Nagswaldo ang edad ko kada kayo ti matid da. Albasan nga, maibati di gastusik ti makalawas. Katuwa na ito makatulong ka. Gamot ti sikat inauna, masapol nga tumulong ka. Kasanong oras din ti masakbayak nanang. Akit panunutom tureta na ito no makatulong tumatin nilinda nga ading mo. Kasta manong nami pasaremat gumatangak iti barong arwatek, sapatos, pantalon, t-shirt. Kumatangmat gati para personal belongings ko manong nami. Huwag tagpagwapo akmat siyempre. Ngam kaduan naman nami nga mapan kaninanang tiswaldok titunggal lawas. Sa nga napuputan manong nami duwan nga tawen. Nagtrabaho ko niti construction. Adamat dan basit na kita amok manong nemi. Samad lang nga para batila. Di kita damo nga sumrag mo tanagan. So damat ti para batil ka para bunagan. Tamok mo tinta akasinta. Iti hollow blocks. Amok mo tinta palitada. Dimakal mo tinta sweldok manong. Gamot iti makal tinta sweldok. Dagdakal mo tinta ko kininanang. Makadakas manong nemi nilinda nga ading ko isumitin ti agbasar ti high school kat siyak saan. Sa simmaruno manong nemi ni Lydia. Naggraduaran elementary isumitin ti high school manin duwadan ti high school. Madida ito na.
kung tinakam ko. Nang, tang. Kami nag-high school dalinda kay ni Legio saan? Pulos ng rugi. Anak ko, kit mabalim mo tagbasa ano makapag-graduar da ti high school. Unfair. Handak na pag-high school. Iso na, high school na. Gabot sakit tinakam ko anong name sa anak nang nangtad kadakwadan ti sweldo. Dapat kinagaw-awi din. Huwag. Masuro na kadakwada. Siyak matente mang pagbabasa ka na kakabsat ko, siyak nga ron. Aging ka manong naming nga isong sungak, kada kiti matlayang papadak nga gumuubra. Oh, hanggang sa akin nagawid na. Albert, nagtalinad ka dito? When? Yan tangin, libre matpagkinan dito eh. Domingo, damad lata. So nga nagtalinad ka dito, ansak nagaw-awid. Inano mga roti kwartam. Daan niya. Dan sakit na kala problema, bro. Maluksawa ka lagi di parents ko eh. Handak hindi pinag-high school. Ita, duwad kita kakabsat kong adjek nag-high school. Nga sakti pagkapon di agusgasarin da. Yan saan pa eh. Dahil ito mang sulbar ti solusyon. Mang solusyon ti problema, pare. Ito. Ano rin marijuana. sa ruming na marijuana lang. Baka marijuana tunog ko nagbaling nga siya bo. Patasan lang, pangpalagan mo tirik na. Hindi ka pa uminom, hindi ka pa sigarilyo, dati man lang sigarilyo mo. Aping pinug-awan na. Tapno, sa'yo open no kasunod imas na. Si Kamet, Jimmy, hindi na iramaraman. Gusto gayam di ko na nga ibagbaga katrabahuan tayo nga drug addict ka. Hanggang drug addict. Marihuana lang. Pagpalagan rin na. Patasim lang. Oras sa muntun ng ululitin. Di say. Susupem. Tulada na ka. Tilmunem. Jasok. Sige. Anak marik na. Ako Labang lugid di Angas lahat sigarilyo nga. Mang-angot ko ng bangsit. Angot naman yan. Sige, sumusup ka man yan. Ibusam. Ha? Ibusam. Mayat? Bakit naman? Ala, ilipas mo. Ibusam. No kahit mo tumay, agaw na lang kanyak. So na lang tadabayad nan. Lakwang ka. Idublaan ka. Manong Nemi. Hindi maramanak ti mariwanang ibagbagada. Numalpas ako nga mamigat. Manong Nemi. Dapat kinatang ko sumuswak. Bayat. Opo, nakaalalibta ka ng trabaho. Kumasadag kanyak ni Jimmy. Anya? Kamunay. Nakalaglag ang tirik na saan na ka mabandong. Makita. Makatulong ka. Nalipatan pa yung problema ka. Nagnaganag ka, di ba? Kamintun may ibus nga eh. Di gumatang ka tumanin. Di makadakas manong namin yung yunak mo tin. Kasi ladyak mo tin makapagtrabaho manong namin no saan ka sumusok. Nagsweldo at manong namin ipang kumat amin ng kay ni Jimmy. Bayad ti. Nag-order ka ba? Para makalawas? Isunsamit lang ti sapsapula ko na. Ang bali parang keng ka. Kistem ti magim. Di madlaw mo? Lumalang nga mangan. Kato Nalag-anti pa nagtrabaho. Tapos lang ka mabanog. Maimas mo pati mangan. Di pumintas ti pamagim. Kasano na on to tigatang kon. Ikaligago mo nga damagatang mo. Manong Nemi nabayaga ko nga saan nga naghawid. Nga ti papapanamat ti masoltok manong Nemi. Tinagbalimmat nga bisyok. Numuna. Pasurutak mo tin manong Nemi ti malam ti beer. Nako. Kasla sa anak mo na mabartek manong Nemi. Manong abuti nga beer.
Naging gaman nun Nemi, iti tumawatak pa nilang gumatang ken ni Jimmy. Kuhanin na ibusin. Anya? Awan din ng supply na kanyak. No kayat mo sa bali. Imbes nga susup. Singlot. Ha? Ana, hayat ka. Susup, idida mo, ita singlot. Singlotem. Data agong mo ti mang susup, mang singlot. Nung iwat, susup. No agong singlot. Ayun na. Ito yung makatu. Isagana ta. Foil. Yan. Lighter. Etoy. Okay? Idadang ta. Kalpasan na. Singlo naman. Dito sa matanda siya mo. Ako na da. Napigpig sa. Ores ang kamaturo. Ang kamapuyatan. Manong Nemi nagbalinak na drug addict. Iso papapananin manong Nemi ti sweldo. Imbes ko mga gawidak, itad ko kininanang yung saan ako nga gawawin. Yung ti makadakis manong Nemi natiliw da ni Jimmy. Imbagtasandak ninramraman ni Jimmy manong Nemi. Inaibandak ni Tata Berto nga nangayab ka nagidi nga nagtrabaho ti kontraktor manong Nemi. Hello, Albert. Tata, malagip mo hindi may kaayaban di balayo? Tapos nasumbrek ka ang trabaho. Kung nalinanang mo idi, nga ori ng sa mga sapulen kat dumteng. Nagtrabaho ka kanyak kadagi ti kontratak. Nagsusuro ka nga nagbalingkan nga mason. Di makailan ti sweldo. Ngayon nagpanam ti sweldo. Agrekreka mo dagin naganak kang gata, di ka kanumat na agawawid. Lumalpas trabaho, mapangka di sentro, di syudad. Ano ubram? Unapot nung kaniti ko na ni Kunada, nga may saka karigiti pasurot ni Jimmy. Nagput nung kakanyak marok, sakbay nga maladaw ti amin, tama nga no. Ibulgar na ka ni Jimmy, kat pati si ka, may balon. Tata, gusto sarak lang, sa bali ni Jimmy, puso rin suna eh. Kaya puser kay user, depende, agbat ba nga, basbasol. Kita, tawanin ti mangilako ken ka, at mariknam. Masapol ko, tata. Kat nung awon manglako ken ka. Sana ko nga makapagtrabaho, no? Awangking ka na diyang klase ti truga. Ngayon sampay nga nalado ti amin baro. Mabalim mo agasan di bukod mga magbagi. Tanangkan pa nga napakaruan. No, sumkan kang kareta, iturod mo. Sumkay na tata. Kasapulak. Iturod mo. Kanyang tiramida. Manong Nemi gabot agsapulak. Jak amon anyat napaspasamak taragtartarayak. Nga kasla damang kamkamat kanya. Nga kasla damat datay sapsapulak kamkamatik. Di sitwasyon na ide manong Nemi nga napadasak kat kasla adamang kamkamat kanya isut gapo na nga mabutengak no makamata na. Kaya ti sitwasyon manong Nemi nga paspaspasak tigtarahay tapos na kastakit makamatak ti kahit ko kamatik. Noore ba dumano ng manong Nemi tirabi. Gamo siguro ti kapsut ken bannog ko. Nga tilad da no anat nakadanunak manong Nemi dito yan nga nawananak iti puot. Nga jakon napupuutan pa digri si Marno nga napasama. Idi
ta makaputak manong nemi. Ada kitigid ti kalsada. Highway. Dadamay sa lalaki manong nemi nga nakadakder iti uluwana. Amanggit kita kanya. Yung karigatak ti bimangon. Sa dinuntuyan ko. Naku, nagtinagam ko. Nakapot ka kaya men barok. Magdira. Maulawak. Sinarapan ak manong namin. Medyo lakayan. Kasla kataib ni Tata Berto. Manong namin din nangalakan niya iti construction. Dapat dakan to eh. Eh napasama ka. Kada sino ka? Albert, tinakan ko, Tata. Apay nakadano ka dito. Kaya napasama ka. Anta ka di nagdagaran ka. O ba't makita kasugat mo? Ano makan? Aglugan ka na jeep. Amo kang mabising ka. Lakam ti mabising. Aglulusyaw ka. Simurtak manong nemi. Hindi ka sadagan nga restaurant manong nemi dito nagsardagan mi simbrek kami. Medyo mabainak kapot na narugit ti arwate. Dahil sumurot ka sa nga galumim. Sa gayam ni tatam nga Lucio. Nakita ka pala indirabi lumabas sa Iteya. Pamiyana nakada ka pala. Nga o malang di mangtulong ka o malang ti sumardeng nga mga muno at kasasaan mo. Kapag tapintuakan ka malamsaan, nagsardeng ako. Sinardengan ka. Kininunay ka nga nakariing. Istorya mo kanyak barok doon at napasama ka. Nakasaga nakatumulong kang gano'n daman problema mo. Inyistorya kang kuha naman nung name manipudrugi. Pagabaso. Basulag kuno sidsidirek kapag pabasulin di kitinagan na kanyak no apay ngamin nga. Impas ngay na kami nga nakurapay. Dito ko nga nangig manong name dikas nangig ko idi kadananan kinitatang. Sa mo pabasulin di kitinagan na kang impas ngay na ka mga nakurapay da sa nga basol deta. Di basol ket no nakurapay ka nga matay. Kasla ko napasama kang ka. Eh kasanunod na nagpapatay kang ka. Nakabasol ka kinapo Diyos. Tanatay ka anak urapay. Eh, siya ba hindi makabasol ka naman na siya tinang papati tibagim. Siya ka arig na ng papati tibagim. Hindi kasi yung sitwasyon marok. Kasla mo lang. Kasla ka lang nagsusuide. Nga dahil natin may sanganak ka lang basol kinapo Diyos. Ti palang ketel mo, ti bulod mo abiyag kang kuana. Dahil nga po Diyos, ti mabaling mo agsubli, mangketel ti biyag nindad na ka. Eh, minukas diyang, agwalwala ka, di mo amot papanam, bunga siguro ti managkasapulak. E ti nakairawamam, ti panakaadik mo. Anya itangar ti marignam. Sapulam ka di? Oresan mo tin. Siguro, nailingit mo, naibanog mo. At ang bakit ipagsayatan na tinaramid mo, marap. Imbes nga, ipilit mo, tagsapol, iti kasapulam, nga druga. Impan mo latan, ti panagtatry mo. Ngayon talik mo kaniapod Diyos ti amin. Kasta dito, ti panunod ko, tata. Kabayad ng nagtatarayak. Nantakamat ko ni Apo Diyos. Santa ka may bayan mo na. Tinulungan na kamad lang ni Apo Diyos. Inikkan na ka di baro nga biyag. Baro nga namnama. Iso nga sa mga dadailan ti biyag mo. Nung nakuprapay ka man, abay nga di mo usaren, tindan ni Apo Diyos kang ka, nga panawan mo, amang tuntun tigasan mo. Manong nemi ididaydi nga oras
Puno aldaw sa aning tuloy pa ni Tata Lucio, iti papanan na. May sa kanong iso naman nung nimi kas kini Tata Berto nga kontraktor. Kitang kadla nga ya. Indulnog nak dito balay manong nimi. Kat kastaw onay manong nimi ti amyaman dagiti naganak kanya ken kakapsat ko. Ay namanong, amomi kat talaga nga. At ang dagas ka na pasamak kang kagaputan na damag mi nga. Nasurot mo ka naman ti, nagustuhan iti may parit nga droga. Linda, Lydia, Tomas, Gino, tatang nang agpeso nga nasumok ko rito nga bisyo. Ngayon, nagyaman ang kinabot Diyos na nasapang nga napanunod kong sangarumpeng. Kinagyam-yaman ang Tata Lucio. Tayo at daasin na nga nang sardang kanya ka nang oray ti panakariin ko. Wala. Nakalaleson kang ganat anak ko. Baliwak na grubuat nang babay tulong ni Tata Lucio. Kas madlangin Tata Berto. A kontraktor madlang sona. Oray ta adumatan ti amok may panggap ti construction. Nuwas ka sa nulaeng kas na ko nakakabsat ka. No itultuloy ni Albert iti kinagagat na aliston na pa nakasusuro baka no pagbuling ito iso na kapatas ko. Kabay lang nga tata, kabay lang. Basta susurom amin manipod. Kababaan, naging ganit finishing. Halang ako mga mason. Susurom pa iti agbaling karpintero. Sa baling namin ti mason kan carpentry eh. Susurom amin. Alis lang masusuro ito. Habang nagsusuro ka, agsuseldo ka niya palit kahit mo. Baliw manong naming nagpakadaak karig naganak kanya kastamatan ka nagdikabsat ko. Oh, kat linawas ko maanak ko nga sumarong ka. Kung sa anak man makasarong ka iti linawas nang mabaling ko nga isa iti remittance ti ipawit ko kada kayo ka. Pakiala yung nakuan ni Jaya sentro. At damot si buwanan dito sentro ti ili tayo. Alawan katuan anak ko. Well, kat medyo adayo digiti ayan digiti kontrata kakapsat so baka no maminsan lang nagbakasyon ni makabulan ni Albert. Ala, kapsat. Sabi ko mata, subaybayan sa mo baybayan ti anak ko. Alawan no pagdanagan nyo. Siguro di mo na nga nangalaking kuwan agad hana siguro nga sinipsiputan. Iso nga napanunot na wano nasurutan na ti mati nga bisyo. Siya, supervise ka na laing digit obreros ko. Kayat ko, nga awan ti maperdi ka na kuwan. Nagsubliak mat lang arod ti construction manong nemi sa Amerikatan gabutad damutan amok. Kat pinagtalkan na ka namin pinsan ni Tata Lucio. Diya ka muno anyat nakita na kanyak manong nemi tanamin pinsan mat nga nagtalik kanyak. Ang kanigatag mat manong nemi ti Aristo nga nakasusuro ti amin nga trabaho. Aging ka manong nemi nga pag-iso nga nagretiro mat ti kapatas na. Ta saan nga kayat digiti anak nang agtrabaho pa eh. Talakay mo din. Iso nga siya kung manong naming sukat na. Nagyang wanak tata. Alaon, kata, nung kasano laeng, babalin mo tumat ti mga itulit pa nagbasam. Narigat san? Ano nga narigat? Upat nga tawan iti high school? Santo upat nga tawan iti kolehyo? O baka na aglima pa nga tawan na. Di mo kaya ti kursong engineering. Civil engineering. At saan lang residensya no kwanti kontra time no kaspagagarikan lang. Baka may sakan doon kadag kung kontrata kadag itirang tayo kanda dumapay. Kaanong to nga ta mapasamak dahil tata. Nukali ka gumam apigid nga saan? Ano napiksa determinasyon mo, maaramid mo. Ikasano nga rin ti panagtrabaho. Mabali mo malit nga bisitaan di kiti ipabisita kang construction sakbay nga kagbasa
Dakil man ti sweldo, abet di ka mangalat ti service car mo. Or the owner type jeep lang. Nabimbindas ti 4 wheels, ti 2 wheels. Baka no masorot mo tumanin tuminom kat babayin ti tulong niyo, tata. Hagyaman na. Nalakayanak nag first year high school manong name ti kaasid kan nga yan ti kontrata ni Tata Lucio dito yung nag-enroll. Saan nga napuputan ti panawen manong name aginggang iti may sangal daw na amuak na masakit ni Tata Lucio. Yung tawag na kanyak manong name. Napanag ti ospital nga nag-hospitalan na. Nadanong ko dito ti asawa na manong name. Tapos makita. Tapos anak pa yung impaspasyar di balay da ko. Nana, siyak ni Albert. Temes sa kadagiti kapatas ni Tata Lucio. Ay, sika di kang kanay ng usturain kata kami. Naku Albert. Kumusta isuna? Ay, sa makay, naatake, pagpintasan na. Sana nakaro. Akit na siya doon ay no? Hanggang napakarawan. Mild stroke. Ayun ko na ti doktor, mild stroke ita, baka no. It's sumarunok at santon. Natagkan mo gamit ulit na saok na daduma. Malipatan ng maintenance na. Kastagayam. Bantayan mang pengarot barok ta. At naman naman mapangkunas kang magkatangan. Kabayatan nga mabantayan manong naming na mas titurog na ada dimting nga bisita. Nga napintas nga babae manong name. Kumusta ni Papa? Papang mo? Wait. Sigon gani mamang mo. Pampanaw na mild stroke lang. Mild stroke. Gusto mo ni danak mo, tayo maipakamuda kanyak. Nagpapakanak pa yung opisina. Nadagay na pindas ng anak na Tata Lucio. Sino ka? Isa tayo kapatas na kamay sa Chuck na Albert. Kang ganayon na kasi istoryain ni Papa. Inistoryanak. Gawan. No kasano kayo nga nagamamukin ni Papa. Kasano nga rinog yan nakatinulungan. Nagbasbasa ka? Hirap raping ko di mo mapabuutan. Malpas mo tumit lang. Lakayak to ng graduarang tayo. Engineering. Amat Mandulat tawon mo to. Sige. Mga opisina akon. Tibang ko. Jay, asawa mo nga Apay lakak, dada asawa na. Mabingak pa Isak ti burudak kada kami nga talong nga kapsat. Dada asawa na kiti duwa kapsat ko. Ni mamang mo, ano pagtrabaho na? Maestra. Ni Papa, hanga naggraduar ti college ni Papa. High school lang. Kaskan ka. Nga nagiganiti construction. Naging ka nga nadantipunan. Adamatan na muna. Adamatan kasinsin na nga sa dami. Tapno makapagkontrata. Iso nga kalikagom na unay, no? At kahit nakatulungan. Nga hangabali nga sa nga naggraduar isuna. Basta graduar kahit nakatulungan. No, makapag-graduar ka. Sigan na kundi may katlunga. Arig na tinulungan na. Kastagayan, maglagad na nasarakan nak ni tatang mo. Awan turong editibiyag mo ka nun Naramanam ka nun, nagsyabo. Kapag bidlang di pa nakaraman ko. Na iso siguro ti. Adadangan ng dagdag kanyak tapno. Aromatic di biyag ko. Para tinaran niya kamasakbayan. Dandaniak na tayo nga nakurapay. Dakil ko maabasol de jay. Tako na ni Papang mo.
Sa nga basol no, na yanak ka man nga nakurapay. Ngam tidak ka basol, numatay ka nga nakurapay. Manong name nagsublimat lang ti dati nga salunat ni Tata Lucio. No may mangpasyar no ka no kasta bakasyon kat Sabado adak no ka mangpaspasyar kada kiti nga kontrata na. Kat makita na, hey, Stalbert. Tata, kada kayo, kumusta kayo matan? Okay, mat. Napasamag lang kami dahil dyan, medyo naliliway ko di maintenance ko. Sa may sakit, di may parit, isumati dadak. Ano nyo, nasalunan siyo, tata. Manahan mo pasapol ka. Agpaot kami, agpaot pa tibiyagyo. Tamno adod matulungan nyo. Kahit ko pa yung agasawa, di ibrotek. Ni Michelle, nagama mo kayo sa kari? Wala na. Kahit ko pa yung agasawa, kan madanak na apo ko kang kuwana. At tayo nga mintayan, di kita anak mi, at asawa na eh. So nga mamanulay yung namangin ka pumasya, at kaili mo di kita apo ko mi katakwada. So nga dagdagdagin mi nga ro ni Michelle, na makiasawa, tapos adamatan apo ko mi kang kuwana. Manong name siguro nung kasawan to ni Michelle. Awanan tinamnamak, siyempre. Naman pa na inlabag ang dago si Diking Kwana. Imawan ti karapatak siguro manong naming agaran kang Kwana to ni. Agbasbasag mo't pailaing. Siguro, jak pag-graduar ti high school, at danton asawa na. Ngayon na graduar ti high school, manong naming nga siyak ti lakayan at talagang ti high school. Balasang mo't pailaing ni Michelle. Yung kanigatak manong name tinagawid dito balay nga dito ka nagpaalat ti kabigatan na kalpasan nga ninaelaing nanang iti naalak nga nangabay kanya. Nagpaalak manong name dito lugar mi babae ni tiya panang tulong ni Tata Lucio kanya. Adamat ata lubaboy nga nagatang ko na party nga linuto da. Kandida dumapay manong name nga nayon na. Ito mo na agundaw manong name nga dagpadaya dito balay mi. Ganit niya panawak, manong naming nga abong-abong uno kalapaw, malagdaan laing no kasta nga adda, narukop nga paset na. Isupay laing. Anong naming? Aging ka, nga kabayatan ti padaya, nga doon kita kasasaritak, manong naming, hoy, haya college kumaitan tinradwar mo, no, dagdagos ka nga nagbasa ti high school. Ang balik, upat lang ang tawin. Di mat lima aya, ayun lima ko na kuma. Ta engineering ti kayat kung align nga kurso. Wala, naling pinapitas ka naman trabaho. O nagbasbasa ka, nagtatrabaho ka, agsusweldo ka. Okay? Nakaama mo kami tinasyati man nagpuspuso na eh. Kaya nasusuruan na gusto. Ngano, dantong lisensya, matang mabalim mo tumating, kontrata. Engineer ko may latakin ka na, Albert. Kaya ang kanlae nga nakaanak ko makapatanor di kita naganak kang gati may isang engineer. Nga matulungan to ni Linda di agbasan to mati college. Iso da ni Lydia, graman to tumas ka ni Gino. Narikat siguro mapasamang data. Naging nga manong naming at dakotse nga dimteng. Ay, atas nga ilim. Nakakotse oh. E di adudumsahag manong naming si Mamatak ni Michelle. Michelle, abay nga may ka. Abay. Orisan na kinimbitaran ni Mayak. Inimbitarak man da papa kini mamang mo Ngayon saan kanyak. Kitam. Da pamakin ni papa hante imay. Naimbitaran na. Siyak te imay hanak na imbitaran. Kahit mga sono, naimbitarak the parents mo na automatic mo tinaramang ka. Amok mo it. Iso ang siyaklatan timbaon da papa kini mama. Congratulations. Dito regalo ka nga. Dakkel. Dakkel. Ang imano na balor tanagyan na. Agyaman na, Michelle. Dumanong ka, tinanong mo ka lugar mi. Inya mamok manong na imi kadatatang kaninanang kanirikamsat ko. Kung nangarot kanyak ni Lydia. Manong nubiyang? Saan? Ar-armem? Saan?
Jakat nga mabain nga gaharam kat high school graduate akpela. Apeng nga nga may, siguro kras na ka. Imbaon di kiti naganak kang kuana. So nga may. Baka no, oras andang imbaon talaga umay. Madlaw met. Obvious ba? Talaga met sa bali pa nakikita na kang ka eh. Sala ka may kari. Saan ka pala may karita? Namin ito makapagturpos ka manong, may kari ka. Manong saan nakamaliplipatan mo yun. Tulungan niyo mag-iyo. Kas kanya. Una, iso nga sumsumre kakaroon nga serviduro ti karinderya at agururno nga. Kadadan tumornong ko kit ituloy kong tagbasa. Ano nga? Tulungan na. Kadagit sumasaruno. Makapagraduar lagi di. Oras ang ka pag nagraduar ka, nagsusuldo ka mat, kabayan nagtatrabaho ka. Once kabayatan nga, basbasa ka. Mamaleman manong name dagpakadan ni Michelle. Binalunan mi manong name. Kabata paborito naman gayam. Tamalaksid kada ito'y baboy kada nagpartikang pa tinatim nga manok. Sa dapat kalding manong. Inimas na di kaldereta. Ikaw tumad na papangkin mamang mo sungad nga adot kong alak. Dadakkel ka na gyanan na. Michelle, agaman ang tayo may ka. May karkarit lugar mi. Imayak nga ron. Tayo baondak na papakin ni mama. Ito saan ta kangin baon ngay. Imayak lata. Ta nakasakanon ti regalok kang gangay. Manong name in porsigig tinagbasa ti college. Sana ka marigatan. Teko nakon manong. Agsusweldo ak kabayatan nagbasbasa. Nagpintas. Hanggang di. Taintalek ni Tata Lucio kanyak manong name ti panang supervise ko kadagiti agdama nga kontrata na. Salang residensyal, manong name na kontrata pa yung kadagiti building, nakabaylan na manong name a kontratahan. Tiloko dagiti obreros ko, engineer ti awag na kanyak. Engineer! Oh, ada problema. Sulbaran nyo, ano dada? Anak pa yung engineer mo yun, wala kang nalaing katitsuri eh. Kasta nagpeso manong name. No, ada problema da. Ada dita amo no kasunod aramidan da. Oh, kasunod aramidan nyo ha. Padasan nyo. Kunak no kakit. Mayat, engineer. Tilang nalpasing nga na tayo on remedyo na. Adot masurusuri mikin ka. Hanggang pa yung engineer talaga nga nalaing kan. Edi may isang aldaw manon name kala damang idurudurong kanya. Nagrabuhatak. Kalbasan na. Pinaandar ko ti owner type chip na service ko. Nagturungak manong name iti mismo nga balay da Tata Lucio. Manong name ni Michelle mismo iti nangilukat iti rido. Hoy, Albert! Flowers for you. Abay, met. Tapay. Saan ka ting rumbing? Orandak pa lang ngagbasbasa ti college. Amang kunak no, ada makauna kanya. Amang kunak no, intun sa lutsudan no apeng sang nak nga inuray. Kit nakabaybayag kamit, pakakunam to. Your ora ko mga amin makapagturpusak pa sakbay nga umay nagpropose ka. No pagkabasulak pakawanan na. Mo pakabasulan. Sumurak ka. Pa, ma. Ada ni Albert. Rimuar manong name ni Tata Lucio ti Sileda. Ay, Albert. Ada problema? Problema ti pusok tatang. Una ta makikita data sabong nga igam mo ngay. Alalagag salita kayo. Di mo pa inawat at yung sabong nga sagot ko rin ka. Yung ko lang ka makastrikta. Sige, thank you. I love you, Michelle.
Oras sana ka may kari. Api ko nang masamot ka nga may kari. Siyempre, nagturpos ka na pagtrabaho di adal kan, professional kan, tsak nga ron. Albert, orasan ka pa nga nakapagturpos. Nakarkaro ka pa yun ng professional. Kasi ko na ni Papa. Nangalalang tilaing mo. No ada problema, sikat mang sulbar. Dakil ti may tulong mo, ito yung negosyo na panagkontrata na. Mabali na pa yung italik kang kati amin. So, ko namin kang kuha na, nga, numanin sumurot sakit na, baka kit no, dahil nagbaling nga mild stroke, baka nakumaron to. So, pag ina na yun, may. Ngayon ko naman ni Papa, natakanong sakit mo saan nga agtrabaho. Di panag-travel na kanong panagtrabaho na. Panagpanunod na do problema, panagtrabaho na. Adamat physical na panagtrabaho na, exercise no, agpalpalingan tibigan. Alis to, numabalin na akong magit ko yuda ganito panahon na makapagturpusak. Agtutur ka. Ngayon iti panangaklon mo at kanyak, agtuturok pa eh. Diyan ka mo. Ipagpatik ka. Awan pala sa bali nga nakariknak da doon sa masika. Awan tinagbali nga nubyam. Awan. Tapos ang ko punos pinanunod na ito. Timo na pinanunod ko kat no kasanuak na makaakal di kinakurapay nga biyak ko. Ibilang mo ka di pailangan nakurapay ka. Samit siguro. Kabutang oras anak ang turpos kada damat trabaho. Kalbasan lang din ng mga bulan manong nemi formalin nga inaklon ni Michelle ti panagayat ko. Kasta ko nitiraksak ko manong nemi nga nangarakop ken ko. Damok pa lang ti umarakop ti may nga babae manong nemi. Damok pa lang ti mga mal ti bibig ti may nga babae. Tas anak man lang hanap-napan kada kitay red light house kada kitay beer houses manong nemi na mapay-awisan ta kiti. Yung sangko na padasan data manong nemi yung tinapadasak ket nagsusup ken nagsinglot. Yung may baglakid din ta sa anak nga nagpaot sa anak nga naigamer nakalisi ak adagos. Yung baglakid din manong nemi ta dimteng ni Tata Lucio ket dimteng ni Michelle ti biyag ko. Baglaki din ta sa anak nga natay, nga nakurapay. Nadikat, oray matayak ton, sa anak nga nakurapay. Kenti pusok manong nemi, kat nasudi nga kay ayat ka ni Michelle, kan mang tultulong ka na kinaganak, kan kakabsat ko. Idadakon manong nemi, iti maudi nga tawayan, iti korsok nga engineering. Adamay sa nga gundaway manong nemi, aba nagkasangay ni Michelle nga nakalipat kami. Medyo kinaadok ti minom kanidi nga party. Agin inanamat ti dagiti naganak yang kuana, dagiti kakabagyan na lang nga nabati imay timulong tinabati. Agawid ako na. Uy, agawid ka nga. Di mo kinontrol ti minom? Ora ta four wheels man titulugan ko. Sabi nga 2 wheels. No may dong parmungay. Umiyan kan. Kababit met. Umiyan kan. Manong naimi inikan na kiti tuwalya. Kagdigos. Tapno mo usawang ka. Napanak nagdigos manong. Makadigos ak. Nabang arak. Ikamaturugan. Ano to eh? Bakante nga sila. Doon. Sige. Intulnog nak aging gana manong nemi iti silid ng tuduna. Tain surot na manong nemi tipungan. Sana yung tuso iti kama tipungan. Imbas ko manong nemi agida ako saan. Sunublak tiri daw. Sa ako indrekap ngayon lang. Albert? I love you, Michelle. Uy. Albert.
pulong ka kini ni Papa. Gun-gun daw ayaw ito kinasya at migang ka. Pakawarintak no pakabasulag. Panawainin. Hindi ko mapilaing. Hindi ka pinagperduar. May salangin ka tawin. I love you. Albert. Saan ko mapilaing? Ang kunak ko mga... Albert, no. No ko ka. Baro kong kureta. Alay. Nagmayat pa na nga ayam mo. Uy. Albert. Oh. Manong nami gabot kalpasan kadagiti bibig na inpabawak nga dagos ti bibig ko ket nagantan iti dua nga mansanas na nakabimpintas ti forma naman ulit. No ti maysa nga mansanas ken manong nami kinkinitek iti maysa dakulap mo aprusak ti singin na. No manen pungutan na manong nami ni Michelle. Kaya ka nag-insublat panong nemi ti dakulap ko nagkarayam iti babatap no sa pulak ti kalidaan huwan kat sa pulak ti ruangan ti kuweba manong nemi tapno malakatakon ti langit manong nemi agburburnok magtentirik na nakadaadala man ti danom ti suur manong nemi. Ilang malak manen nagibibig na manong nemi sa akong sublat manen di barukong nangin pababa. Kunak itinakim kong kayat ko't agigup. Tinasabaw manong nemi. Tinaimas nga digo tibulalo. Ores sang ko pa'y napadasan manong nemi nga madamaten di mabuibuyak. Nga kastamat timpakat ko manong nemi. Kini Michelle. Adadan manon nemi ti arang engken asog ni Michelle idadan dagiti bibig ko manon nemi ti baba. Nakasta mo rin manon nemi iti pa nagsuloy ko. Karigid adadang umat adalem nga burnok manon nemi ti diso. Inagpangaton manon nemi dagiti bibig ko na yan tamanin ti barukong na aging pagpagisuunay. Ngayon kalawak tinagbaitan dagiti saka na. Kaya dito'y manong nemi nga sinapulen ti armas ko. Ti ruangan ti langit manong nemi kat namin pinsana nga nirisuod. Manong nemi impadlaw ni Michelle iti bigla nga panagsuloy na. Suloy nga imbas nga asog manong. Tas anunin nga naigatan gabot nga na nadanom nga rod ti disuor. Kat nalakalang manong naming nakwaknitan ti tarun ti langit. Dito yan manong naming nagampayag kami agpadpada kini Michelle tapno tuknun min ti kakatuan nga paset ti langit. Wahen nagkinayat kat kami kalpasan na naarus-usak manen, naarus-us kami manen kat naglumba kami manen manong nami. Namit tanlo manong naming nga tinuknumi ti langit. Daytaan manong nemi din ang rugyan. Tayo kunada nga maulit-ulit. Tano mapadasa mon, maramanam, sa pulem. Kahit mo lang maipanti ili mo, aramiden. Aging ka manong nemi nga adda nagpitpitik ti saklot ni Michelle. Impudno na kanyak ti amin. Anang harod. Oras ang kapaya nagtupos. Agpudnutan ka rin ti parents ko. Para tayo nagkalaysata. Pagbasbasahin pala na kita kaapsat ko. Awat ipagdanagam. Oran o gasawa tanton, mabali mo ituloy nga tulungan nida. Tatulungan tumatan ni ading mo nga linda. Di kita sumarasaro mo pa, di ba? Tapos nagtutulagan mi. Agtitinulong kami nga kapsat. Kalpasan kanya, tumulong nga ka ni Linda. Ni Linda, tulungan ng tumatan ni Lydia. Ni Lydia, tulungan ng Tomas. Ni Tomas, tulungan ng Gino. Aking ka nga, makapagturpos kaya amin. Nagkalay sa kamngarod manong naming kani Michelle when kat kinitaw ko nga sa lugar mi ti pagkalaysaan mi.
Ket naman pa'y kalapaw, di pa'y laing nariingak, idi manong name nga mapalbalagdala, nga sampay nga di makel, sampay nagbaling nga konkreto. Ngam dito'y manong name nga napalawlawan, iti naatepan, manong name nga nakaipalawlaw met kadagiti lamisaan ken tugaw. Nga dito'y manong name nga naangay tindaklan nga padaya ti kalay sami. Huwain manong name ni Tata Berto nga nagbalin idi nga muna nga nagtrabaho ak iti construction nagbalin inalak na ninong ko. Ninong mi. Kanda doon pa nga mamumi, kanda mamu ni Michelle, manong name nga pinili na nagbalin nga ninong ken ninang. Medyo adot na kwartaan mi manong. Huwain. Kat siyempre, hindi po si Timothy Banco, John account. Kinintaw ko iti asawak manong name no mabaling ko ma. Gumatanggam ti taga dito lugar mi. Tamang ipatagdar kami ti balay. Nga dito kami ngagbalay. Kasunod ti family house yo. Kasta kadilatan. Kunak ngarod kat kastalatan. Mapalpalagdaan natan. Ngayon, mga ramid kami ngagkakapsat iti panaka family house mi akong kreto. Sa agbalin tula nga asla bahay ko nga pagpalamiisan pagkapariiran, ito nagbalin nga nariin mi nga balay mi. Pakalaglagay pan mi. Nga dakam iti ti baba. At least, babayan iti panagsalukang mi. Ket rimang ay ti biyak mi. Kasta nga ron, tinapasamak manong name, nagabaggraduara ko ni ti college, nagteka ki di board, kat naananay ko ng engineer, manong name. Impasublaten, ti katugak na lalaki, manong name, ti dati, nga araramidan na kaswag, mangkon kontrata. Siya akong tinanay, manong name, kontraktor, legal na kontraktor, manong name, kadagiti na dumaduma ng pakontrata. Makikontrata ako, manong name, ti gobyerno. Makibibidak. Basta na makaalak mo ditak kala kontrata manong name iti gobyerno. Siyempre dagiti obreros ko dati iso da pay laeng. One. Malaksid kanyak at apahen pa nakakapatas ko, porman. Manong name mga asinapo Diyos kunada nasaysaya at nakasaysaya at naggraduar amin. Naggraduar kam amin nga kakapsat. Kanam kadlangaya. Kat ni Gino nga murdak isot kaya adda iti sidong datatan kininanang nga napigsada pay laeng manong. Gabuta kunada, ore kasano kinakurapay, no sanda nga managsida ka nagiti pakaalan ti sakit, nateng, na presko, hangag bet-betsin, dati ni ka naruaman kami ni nanang manong namin, di na pulos agusar ka nagitay makaababaka no tibiyan. Sa nga pulo ket duwa manong name iti apo ko datatang kininanang kada kami nga limang kakabsat. Basit palaeng ret Tatalo kanyak manong name. Duwa ken ni Linda. Duwa ken ni Lydia. Manong etan. Piton. Duwa ken ni Tomas. May sa palaeng ken ni Gino. Manong name. Kahit adan napintas nga family house mi naman pa'y adda pa lang nga si Trakder manong name dedi kubo mo no kalapaw na narami iti panaw labig kasama ten kawayan ken bulo. Ano kasta nga mailiw kami manong name iti asawak kanigitan nako sadyay kami nga maturog na noron nos kadagaang na napariir manong imbes nga naka-aircon kami adda kam sadyay. Presko ti sumrek ken rumbar nga angin manong name. Si Bibet pa lang, hindi ka katugangak, manong name, imadan, mangbanbante ka nakwada, at medyo, adun na kita ang angalin da. Kunada nga ron, agkakasadar kami kanagat, abalayan mi. Nakataktak na kami, pinas pa lang, taragdag, na kami, medyo angalin mi, sikit mi kada, angalin mi, gurong mi. Sa bayan nga ron, katakwada, tanaruam dati aw-away data. Papang, isang na, naalis to ka no, napapaot ka no tibiyag da. Manong name, no makakita karigiti narigat ti panagbiag na magustuhak nga asitgan no angalan na tirigat. Bagkang ka engineer ta, engineer ka da tao.
Kapsa, mangrugi ka iti baba, ngumato ka. Damom ti sumurek ti construction, saan ka di? O engineer, anat ti trabahom, piyon, okay, kababaan. Siya kayo di napadasak mo tinagpiyon. Ngayon manat napasama. Gabo ti regad ko makasursuro, nakasursuro. Iso nga saan ka mo po kawan tinamnama, saan ka mo po kawan tinamnama, no dakay ti baba. Kasalamat na kita masunita, nagbudamin ti baba. At nakadagos ka napanadagos ti ngato. Mangrugi ka na baba, agpangato kayo. Saan nyo papabasulan, iti sinuman, no nayanak kayo man nga nakurapay, titak kalabasol, ket numatay kayo nga nakurapay. Iso nga di yung palubos, nga matmatay ka di bisin, tapakabasulan nyo na itakin habo Diyos. Manong nemi da ito ti pagkasarita, numinsan ka sa lajak pala mamati nga naragpat ko ti kastoy. Dalamalagip ko lang ti panagmurmuryot ko idubingat. Nakaapak na ginaganak kanyak no apay ngamin nga nag-asawa da sa da pimutot na naganak ti ado, 5, nga dinamot kabaylan nga ikan tinaranya nga masagbayan. E magayan manong nemi, kasto ti biyag. At na iti ngato at iti baba, no amom ti sa lukag, amom nga ipateg kinilalaen ti biyag, nga intad niya mo Diyos kang ka. Maragpat mo, tenyaman nga raka. Nagyaman ako na, manong name iti anos mo ng ornos kalpasangan na kinsen kang ka, ti detalyena, nagyaman ako na iti anos mo ng ibasa. Kat sapay kumatad namat na ibatik nga andal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga di bungeg. More power to your program, manong and God bless. Tuyag-yaman nga pagayam mo, Albert. Albert, thank you kang ka. Tingka pa nang ibore ti pagkasalita.